Now, yung estokada rapado, magkadugsong sila. Ano ba yung ibig sabihin ng estokada? Ang estokada is a truss or it's a kind of blade. Now, dinugsungan ng rapado, this word came from Bicolanos. So, ko po siya sa yes, mga rapado. older people, rapado. Diba? Might be you remember nung maliit ka pa, pagpasaway ka, sabihin sa inang nanay mo, rapaduhunta ka. But Labo is Tagalog speaking town. But, well, mix naman siya. Now, yung pinagsama yung rapado kasi, ang mga Bicolano is mga hero din ang Bicolano eh. Meron lang mga pagkakataon na yung mga heroes natin dito, just like Wenceslao and etc., hindi naitala sa kasaysayan. But katulad ng ibang region, in our archipelago, maraming Bicolanos ang nakapaglaban din during the World War. Spanish, Americans, and Japanese, and so on. So may sarili tayong pamamaraan ng pakikipaglaban. And take note of that na ang Kali is existing na siya noon pa. So even Bicolanos know how to fight using the art of Kali. So tinawag siyang Rapado Kali. It means to say the art of Bicolanos using Kali.